Linog, ginginid, and ayun are just few local terms for earthquakes, while pagputok ng bulkan, pagtuga kan bulkan, paglupok sang bulkan, and pagbuto sang bulkan refer to volcanic eruptions in some of the Philippine languages. These terms reflect not only our cultural wealth and linguistic diversity, but also how deeply we are familiar with and have been affected by geologic hazards. I am honored that the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, under the Department of Science and Technology, has embarked on the full realization of the DANAS project. With the support and monitoring of the DOST Philippine Council for Industry, Energy, and Emerging Technology Research and Development, as well as our partner institutions, Don Mariano Marcos State University in La Union and the University of the Philippines in Visayas, this initiative marks a significant step in advancing science communication and disaster preparedness by integrating local knowledge into our disaster resilience strategies. Our objectives are simple yet profound. We aim to create a culturally sensitive and gender-inclusive methodology. With the source books and informational videos, we encourage you to explore and apply the insights and strategies in strengthening disaster resilience and promoting science in our communities. Together, let's build a future where science and local narratives unite in delivering a brighter and safer tomorrow for the people. Ang salitang DANAS o experience ay ginamit natin para sa proyektong Disaster Narratives for Experiential Knowledge-Based Science Communication for Earthquake, Tsunami, and Volcanic Eruption. Ang layunin ng proyekto na ito ay madokumento yung mga istorya ng ating mga kababayan patungkol sa experience nila sa lindol o pagputok ng bulkan. Pero ang mahalaga dito, yung pagdokumento natin ay gagamitin natin yung lokal na pananalita. Pagkat mas maintindihan ng mga kababayan natin na gagamit ng mga source books kung ang gagamitin natin ay nasa local na language. Ang layunin ng DANAS ay makaproduce ng mga source books na gagamitin ng ating mga kababayan sa pag-unawa at paghahanda patungkol sa lindol at volcanic eruption. Inalay ni kahit parang isaot mo lang nga nag-awa-awa sila. Uno manugin man, ang nagalingin na siling nila nga kahit. At the time, siguro midnight or early in the morning, ang ito naglinog daw. Oo, tapos nagdinalagan sila iya. Kaya ang nagauyog, nadira sila sa plaza. Ang mga kahoy nagarattle, no? Nagabagrong. Kag ang mga balay nagauyog ng nagalinagapok kay nagakalahulog ang tanan nga mga ganis mo. Kay baskog mo. Nakita ko dito sa tubang sa eskwelahan nga ang auto bala na nagapundo nagaamo-amo ginawa. Oo daw lang. Yung kakrapin ng dalong duta bala. Naglinagatik ng dato. Time to morning, kundi may mga tropiya kadagdag kung tinindi na naiyasin mo normal nga linog mo. Ang bangko ka paigad na. Sinisir ko na kalma lang ka mo, pa-artist lang ka mo. Hindi mo na yung masadyante, yung masagang yung magdalalagan niya. Kaya gasaot niya yung building sa engineering niya. Ikaw ang natindag ka, view ko nila ako sa masos. Nakulang lang, basta kulpa lang. Magumpa ng kalibutan eh. Laway din man. Patutok kung masabi mo, dumalutik. Matumbag ka kung di ka mahuyak. Kung yun niya ka ilay, kung yun ka balik. Hindi ka maamon sa... Mabatsagan mo siya, basta baskog nga linog. Mabatsagan mo gina yung daw ginukuhan ka bla. Daw may nagtulod sa imo bla.
Oo, may sound sa dalong duta nga sino daw may ligid ng mga drum la. Pero ilang taon nagpapatrol. Nung panimusan, may nag-agi na ako sa lakyan sa liwasan ng eskwelahan. Ang nabatsagan ko yung kulang is doging tulog. Doging tulog ako. Then after sa pagtulog sa akon, mga ko yun, doging duyan na, doging habyon. Nga samtang sa pag-ulag niya, ang bangko nga panaguan na mo, ang iyaga daw sa art, nag-upod man o nagulang sa amo. Yung mga community, si Babaw, nagpapanood, nag-ulag-ulag ang karino. Knowledge is crucial for geologic disaster preparedness. The DANA source books provide clear, local language descriptions of earthquake and volcanic hazards. By understanding these hazards through the lived experiences of survivors, you are taking a vital step towards disaster resilience. Use the DANA source books and additional resources to enhance your geologic disaster preparedness. Let's come together to build a safer, more informed community. Your awareness and action make a difference.